Meron na po tayong Google AdSense na nakarating na po sa ating bahay. Ayan siya. Ang Google AdSense ay dumating siya noong June 16. Ayan, June 16 po siya dumating sa bahay. 2 weeks lang po nung nag-email sa akin si AdSense na yung verify pin daw parating na po daw sa bahay. Nag-abang po ako ng mga nabangan ko siya kasi sabi na 2 weeks. Yun nga, 2 weeks talaga dumating si Google AdSense sa bahay. Ayan po guys. A surprise! Google AdSense is here! Diyos ko! Thank you, Lord! Ay, dumating na ang aking Google AdSense. Salamat, YouTube. Ayan, nakakaiyak. What a blessing. Thank you, thank you. Ayan, dumating siya. 2 weeks lang po siya nakadating sa bahay. Thank you. Ayan, tama yung address. Ayan, naka-Japanese talaga. Thank you, Google AdSense. Thank you so much. Salamat po. Salamat sa mga nag-subscribe. Ito na po. Ito na siya. Thank you so much. 6.5 hours later. Hi guys! Ito na po yung AdSense natin. Google AdSense. Ito na po siya. Dumating na po siya. Ayan. I'm proud of it. Kasi pinaghirapan po natin. Walang ibang makakuha nito kundi tayo lang na ikaw sarili mo ang gumawa ng kahirapan at kapuyatan. Thank you Lord. Ayan na po siya. Dumating na po ang Google AdSense natin. Ang bilis lang po. 2 weeks lang po siya dumating simula nung napadalan ako ng email ni Google AdSense. Thanks to God. Ayan. Ito, mag-verify number na po tayo. At ito, ipakita ko po sa inyo kung paano po natin siya bubuksan. Nandito po yung mga numbers na ilalagay po natin dito for verify. Okay, guys. When I tell everyone that you're in love with me, congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you wanted to stay. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations. Tagadam! Ayan, this is it. Oops! Oops! Silip mo na ha. Ako muna sisilip. Ayan. Ayan na po yung number natin. Ito pong number natin, dito po niya ipakita. Ang ipakita ko lang po sa inyo ay ang kung paano siya i-fill up natin sa ating Google AdSense. Ayan po. Ayan, ipakita ko sa inyo kung anong laman ng aking Google AdSense. Dadadang. Ayan. Ayan, ayan. Ayan po ang laman ng aking Google AdSense. Japanese? Oh my... Oh, tingnan nyo ha. It's Japanese. Japanese talaga guys. Oh. In behalf of my sister-in-law, siya po ang gagawa nito dahil hindi ko po ito mabasa. Mo yumimasen. Nani mo wakarimasen. Ayan. Ayan po. Share ko na po sa inyo na ito yung laman ng aking Google AdSense. And thank you Lord. Ito po. At mag-verify po tayo ng aking... Ayan po siya. Ayan po yung revenue ko. Pwede nating takpan, pwede din hindi.
Pwede kong i-share sa inyo, pero sunod na lang ha. Ayan ho, ito. Magsa-sign up po kami dito para po meron na po tayong sahod. Ayan. Thank you Lord at tayo sa sahod na kung pagpalain man. Okay, thank you guys. Sana po talingkilikin nyo pong manood sa aking mga vlogs, sa aking mga videos. At sana mag-enjoy po kayo. At kasi marami pa akong mai-upload na about sa aming pagtatanim dito sa probinsya ng Japan. Ako po si Inday Abil Bisaya. Don't forget to like, comment, and subscribe. Okay guys, bye-bye! See you on my next vlog. Ayan, okay, fill up muna kami. Bye-bye! Hi guys! Dito tayo ngayon sa post office. I-check natin yung, i-verify po natin kung tama ba yung mailagay natin sa ating na verification. Kasi itatry nila na maglalagay muna sila dito sa ating bank account for try lang. Na sentimos lang naman kung tama ba yung nailagay nating account number. Okay, check natin kung may pumasok na ba. Sentibo. Okay. Okay, pasok. Okay, confirm natin. Sili. Ayan, confirm. May pumasok po na Google. Ayan siya. Thank you, Lord. Ayan, confirm. Tama yung na i-verify natin. Ayan, thank you. Celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you were. Thank you for watching guys. Ako si Inday Abil Bisaya. Don't forget to like and subscribe.